Hello mga katiknoy, magandang gabi sa ating lahat. Ito po, may bago po ulit tayong gagawin, REALME C30S. Ito po, basag na basag po talaga siya, kaya po panoorin niyo po kung paano ko to gagawin. Galing mo naman!
Hello mga kateknoy, natapos na po natin gawin ang REALME C30S. Kaya nga, salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye!